pentel pen, paintbrush, tape, basahan, water container, watercolor, at bond paper. Mga hakbang sa paggawa. Una, isipin ang larawan ng komunidad na iguguhit. Ito ay maaring sariling komunidad na kinabibilangan o ayon sa inyong imahinasyon. Planuhin ang gawain ng mga tao, itsura ng bahay at tanawin sa komunidad na iguguhit. Ikalawa, unahing iguhit ang guhit tagpuan, horizon, at may mga bagay na pinakamalaki at nasa harapan, foreground, tulad ng tao at ang kanilang ginagawa. Ikatlo, sunod na iguhit ang mga bagay sa middle ground o tanawing gitna tulad ng mga tahanan at puno. Pagkatapos, iguhit ang background o tanawing likod tulad ng bundok o kapatagan at langit. Kulayan mo ito ng watercolor at lagyan ng pamagat.
Tandaan na ipapakita sa pagpipinta ng tanawin ng komunidad ang tamang espasyo ng mga bagay sa larawan sa pamamagitan ng pagguhit ng foreground, middle ground, at background. Naway nagustuhan ninyo ang ating gawain sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!